guys, meron tayong sasagutin na question po dito. Sabi ni Sir Jerry, yung max loss and max profit po ba? Paano po yung sineset? Kung magkano kaya mong ipatalo, halimbawa 100 USD yung capital, tapos 20 USD yung limit mo for loss, ilalagay mo sa loss ay $20. Tama po ba? 20 or 80 yung remaining funds. So, ang ilalagay po natin ay negative 20 USD kapag yun ang maximum loss na kaya mo pong matalo just in case hindi po maging pabor sa atin ang trade. So, ang isiset mo sa max loss ay negative 20. Tapos, yung max profit naman, yun yung kung kailan ka magti-take profit. So, ipapakita natin sa actual account natin. So, ito yung ating copy trading. Nakakopy tayo kay Trading as Capital. So, pag kinlik nyo po itong arrow na yan, dito sa edit, pwede tayo mag-set ng max loss at max profit. So, ako, guys, ang aking risk management sa copy trading at DA trading, mga 30 to 100%, ay mali, 30 to 50% ang aking max loss. So, ibig sabihin, kahit hindi po ako nakabantay, kung matalo po itong social trader na kinokopya ko, alam ko na ito lang ang max na pwede kong matalo. At least alam ko na hindi mauubos ang capital ko na $1,000. So, ngayon, meron ng current profit na 192 USD na. So, na-withdraw ko na yung iba kong profit dyan. Kaya, kung mapapansin nyo, yung aking amount to copy ay nababawasan. So, para maalis ko kasi yung profit, ang ginagawa ko, ine-edit ko tong amount to copy. So, ayan, nagiging, ang sineset ko dyan is 1,000. Ibinabalik ko lang po ulit yung aking initial na capital. So, nare-reset siya instead of i-compound ito. Kaya, ayan, and then yung max profit naman natin ay 1,000 USD. Ibig sabihin, kapag po yung profit natin na 1,000, kapag yung current profit natin umabot ng 1,000, magko-close ang ating trade at ayan, magsa-stop na yung copy. Ibig sabihin, magte-take profit na tayo. TP hit na. So, ayan, para lang tayo na magma-manual trading. So, kumbaga, nagbabay tayo kay Trading as Capital. O, 'di ba? Para siyang sa stock market, naniniwala ka yung company ay magkakaroon ng magandang performance. So, sa copy trading, ganyan din po pag may kakapit tayong social trader. Naniniwala tayo na kaya po nilang mag-excel, ganyan. Na kaya nilang kumita. So, sasabay tayo sa kanilang pag-grow. So, if naiset mo na yung max loss, tsaka max profit, at na-update mo na yung amount to copy, kung gusto mong dagdagan or bawasan, click mo lang itong edit button. So, yan, i-edit mo lang yan. And then, done. So, copy setting have been modified successfully. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!